mismo. Ito po yung barko ng Pilipinas ha. Yan yan ha. Binobomba ng China Coast Guard. Okay? Diyan sa Scarborough Shoal. Sa Baho di Masinlok sa May Sambales. Ayan o. Oh. China Coast Guard 3302. Okay? Tuloy-tuloy po yan. Kanina kumaga lamang nangyari. O, ayan. Walang magawa ang Pilipinas. So anong gagawin natin? O, painggan natin ang report mula sa UNTV News noong nagpasa tayo ng Resolusyon, uh, resolution no ayan um, house resolution na kumukon na sa action sa WPS hindi tinanggap ng China hindi pa paano nila tatanggapin eh delusional nga tong mga to at pinaglalaban nila yung mali nila na kaisipan na kanila yon na tayo yung dapat umalis so anong ano pang aksyon? hindi na nga po effective yung yung diplomasya hindi na po effective yung pag-usap sige Pagbigyan natin yung pag-uusap ni President Bongbong Marcos at si Jinping pero dapat i-request natin ng Pilipinas na tigil nila yung mga ganong gawain ng China Coast Guard. Dapat magpansamantala, kumbaga ceasefire, kumbaga tigil muna. Huwag muna tayong magharangan, magharasan, huwag muna kayong mambuli. Kasi nag-uusap pa kami kung anong solusyon ang pwede namin gawin. Pero hindi, di ba? Tuloy-tuloy, lalo pang tumitindi Kahit sandamakmak na ang diplomatic protest na inihain ng Pilipinas laban sa China mga utol, eh wala pa rin namang katigil-tigil itong mga Chinese na ito, itong Chinese government sa panghaharas at pambubuli sa mga personel ng Pilipinas mga utol. Ito na naman, bago na naman ito mga utol, eh, pambubomba ng tubig ng China Coast Guard sa barko ng BIFAR. Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Mga utol, yan yung mga nagre-resupply kasama ng ating Philippine Coast Guard. Ito mismo ngayon, nangyari ito kaninang umaga sa Baho de Masinloc. Panoorin lang natin na mabilis tapos titingnan natin yung article tungkol dito. Ang mga utol, actual footage yan mula sa News 5 Everywhere. Okay? E, ano? o. yung bivar barko ng Pilipinas to, no? Bureau o fisheries and aquatic resources binubomba ng China Coast Guard ha? ayan o grabe ba? Diba? o oh, ayan o oh. ayan China Coast Guard 3302 ayan mga utol nakuha lang talaga matindi nito ba? Diba? Uh, nag-usap si President Bongbong Marcos at saka si President Xi Jinping dapat naman talaga eh dapat habang nag-uusap eh nagba-backdown yung mga bata nito ni si Jinping na hindi nila ginagawa yan para mag-come up yung dalawang leaders sa maayos na solusyon. Pero kung ganyan ang ginagawa nila, eh anong kahihinat na nito? Patuloy ba tayong tatanggap ng pambubuli at pangaharas galing sa China? And take note mga utol sa Baho di Masinlok ito sa Scarborough Shoal. Sa madalit sabi, teritoryo po ng Pilipinas. Yun ang masakit eh. Mamaya titingnan natin yung report dito. tungkol dito, ituloy muna natin. And walang magawa ang Pilipinas no? grabe diba ayan o oh. bangumpay o oh. binubomba anong gagawin natin dyan diba so magkahain na naman tayo ng diplomatic protest ayan o sabay o. para hindi makatuloy sa rip supply mission yan, resupply mission ng jeep par hinarang ng China Coast Guard. Yan mismo yung footage, mga utol, no? So, ibalik lang natin konti para makita natin ang kabuuan. Tapos, tingnan na natin itong report tungkol dito, ha? Mga utol, ayan, mula sa Manila Times. Okay? December 9. Chinese ships, wat, water cannon, PH vessels, anew of Scarborough Shoal. Okay? So, updated. Manila, Philippines, at least three vessels of the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, BIFAR, are continuously being bombarded by water cannons on Saturday by a China Coast Guard ship of Bajo de Masinloc Scarborough Shoal, which is part of the West Philippine Sea at bahagi po ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ito po yung nagkaroon ng standoff kung hindi daw nagkakamali noong 2012 ha. Okay. United States-based security expert Ray Powell said the BRP Dato Sanday 302, BRP Dato Bangkaw 304 at uh, 3004, BRP Dato Tamblot. Para sa kakalaman ninyong lahat, ang ibig sabihin ng BRP ay Barko ng Republika ng Pilipinas. So ito yung tatlong barko ng Republika ng Pilipinas na were being closely engaged with CCG, China Coast Guard 3302 and 3305 and four Chinese maritime, China maritime militia ship for the last three hours, tatlong oras hinaharang at binobomba. As posting, he, Chinese ships, continue to harass the Philippine vessel which were on a supply mission for Filipino fishermen in the area. Ganun katindi mga utol. So, anong masasabi nyo dyan? Nung, umbaga, o, oh, panoorin muna natin one more time itong video, ha? Tapos, titingnan natin yung isa pang report tungkol doon sa paghahain natin ng, ng uh, protesta laban sa China dahil nung nagpakawala sila ng na napakaraming Chinese maritime militia doon naman sa Julian Piliferip, Mga utal, panoorin muna natin saglit ito. Itong pambobomba na naman kasi alam na natin So ang gagawin, no? parang paikot-ikot lang, circular lang ang nangyayari. No? Gagawa na naman ng ganyan ang China, haharasin ng Pilipinas, tapos maghahain tayo ng protesta. Ang, sasabi, ang, ang gagawin naman ng China, ay uh, i-justify -ja nila itong mga ginagawa nila. Ang justification lamang naman nila palagi, eh kami ang may-ari niyan. Dapat wala kayo dyan. Umalis kayo Pilipinas dyan sa teritoryo ninyo kasi teritoryo namin yan. Ganon palagi. Kaya namin nga ginagawa yung mga aksyon na yan kasi uh, illegal kayo dyan. O, sa madalit sabi, tayo yung pinalalabas palagi na mali nitong mga check one na ito. <laughs> o, pakipanoorin natin one more time. Ayan, mga utol mismo. Ito po yung barko ng Pilipinas ha. Yan yan ha. Binobomba ng China Coast Guard. Okay? Dyan sa Scarborough Shoal sa baho di masinlok sa may sambales ayan o oh, China Coast Guard 3302 okay tuloy-tuloy po yan kanina pumaga lamang nangyari o walang magawa ang Pilipinas so anong gagawin natin o oh, painggan natin ang report mula sa UNTV News noong nagpasa tayo ng uh, resolusyon no ayan o oh, house resolution na kumukundi na sa aksyon sa WPS hindi tinanggap ng China hindi paano nila tatanggapin eh delusional nga itong mga to at pinaglalaban nila yung mali nila na kaisipan na kanila yon na tayo yung dapat umalis. So anong ano pang aksyon? Hindi na nga po effective yung yung diplomasya. Hindi na po effective yung pag-usap sige. Pagbigyan natin yung pag-uusap ni President Bongbong Marcos at Xi si Jinping. Pero dapat i-request natin ng Pilipinas na tigil nila yung mga ganong gawain ng China Coast Guard. Dapat magpansamantala, kumbaga, ceasefire, kumbaga, tigil muna. Huwag muna tayong magharangan, magharasan. Huwag muna kayong mambuli. Kasi nag-uusap pa kami kung anong solusyon ang pwede namin gawin. Pero hindi, di ba? Tuloy-tuloy, lalo pang tumitindi. So ano masasabi nyo? Pahinga muna natin to. Pahing-comment na lang ha. Naging ng Foreign Ministry ng China ang resolusyong inaprubahan ng Philippine House of Representatives. Kumukundi na ito sa mga hakbang ng Beijing sa West Philippine Sea. Batay kay Wang Wenbin, China's Foreign Ministry spokesperson, walang batayan, nagre-representa ng mali at sinisiraan ang reputasyon ng China ng House Resolution. Ayan mga uputol, no? balikan natin yung ano, das, yung resolusyon ay pinapasa ng uh, ating pinapasa ng batas natin, no? the resolution adopted by the House of Representatives, yung mga congressman natin of the Philippines, groundlessly criticized misrepresented and smeared China. Sinisiraan daw ang China. We firmly reject it. <laughs> Grabe, di ba? Sobra na eh. Parang feeling ko. Yung baga, kawawa na yung mga Pinoy. Kawawa na yung Pilipinas sa ginagawa nila. Ano kayang magiging reaction? Siyempre, magre-react dito ang US, yung mga kaalyado natin. At siyempre, magre-react ang national defense natin, magre-react ang ating presidente. So ano? Ang ang ginagawa ng China na sa atin eh, inuubusan tayo ng option. Kasi ang option lamang naman natin ay eh, mauwi sa kapayapaan sa maayos na pag-uusap, makauwi sa makatapos sa isang solusyon dito sa problemang wala namang ibang uh, naghahatid kundi itong China. Yung pang nila ng teritoryo, eh hindi nga tayo papayag na agawin. Pero hindi rin naman sila papayag na umalis o mag-backdown. So ano masabi nyo dyan mga utol? Patuloy muna natin. Okay. Presenta ng mali at sinisiraan ang reputasyon ng China hmm. ng House Resolution. Hmm. Araw ng Miyerkules, December 6, ini-adopt sa plenaryo ng Kamara ang House Resolution No. 1494 consolidation nito. Yeah, ano, basahin natin. Strongly condemning China's illegal action in the West Philippine Sea and urging the Philippine government to assert and protect the Philippines' sovereign rights over its exclusive economic zone and continental shelf in accordance with the United Nations Convention on the Law of the Sea and the 2016 ruling of the Permanent Court of Arbitration. So nasa tama na naman itong resolusyon na ito pero hindi tinatanggap ng China. Pero sa totoo lamang, wala naman tayo dapat pakialam sa kung anong iisipin nila. Ang pinaglalaban po ng Pilipinas ay ang ating karapatan na nakatama sa itinakda ng international law. Sila po, eto pong China, ang may ginagawang mali, hindi po ang Pilipinas para sa, mali, sa paglilinaw lamang. Tayo po ay nagtatanggol ng ating teritoryo, ngunit kaya lamang sila nagka, kaya lamang nila nagagawa yan, itong China, sa atin, dyan sa West Philippine Sea, kasi nga mas malakas po sila sa atin. So ano? Ang pinakasolusyon, may iiwanan sa atin? Tapatan yung lakas nila via doon sa ating mga kaalyado. Yun ang palagay kong magiging solusyon talaga dito. Tapatan yung ginagawa ng China. Ano mas sabi nyo dyan? comment na lang tuloy natin ng anim na resolusyon na may pare-parehong issue ang kondinahin ng China sa mga iligal na aktibidad at incursions nito sa West Philippine Sea. Nakapaloob din dito ang paghikayat sa Philippine government na gumawa ng kinakailangang hakbang upang pangalagaan ng sovereign rights ng bansa at jurisdiction ng Pilipinas sa Exclusive Economic Zone o EEZ. E nga eh. So gagawa tayo ng mga batas para maproteksyonan ng ating mga teritoryo. Oh, gagawa. Wag, eh, wag na wag nating iisipin, mga utol, wag nyo pong iisipin na walang ginagawa ang ating gobyerno tungkol sa mga issue na to. In fact, uh, kaliwat ka na, na ang usapin dito, may mga special committee pang binuo dito, may task force pa tayo, eh, kaliwat ka na, na ang meetings na ginagawa ng ating gobyerno, lahat ng sangay ng departamentong nasasakupan itong tungkol sa ating mga teritoryo, eh, talagang gumagawa sila ng solusyon. Yung pinakamainam na solusyon. Okay? Uh, in fairness to them. Okay? Kaya lang, ang problema dito, hindi po yung problema yung gobyerno natin. Ha? Ang problema po dito, yung gobyerno ng China. So baka nga dumating ang araw na wala na tayong solusyon kundi makipagbakbakan o makipagharasan sa kanila. Eh magagawa lamang natin yon sa tulong ng ating mga kaalyado. Kasi kung tayo lamang, hindi natin kaya ang China. Okay? So anong masasabi niyo mga utol? sa nangyayari na yan, pa-comment na lang. Uh, marami salamat UNTV, marami salamat uh, News 5, marami salamat sa inyo mga utol. Tututukan natin to. Kasi hanggat hindi tumitigil, hindi rin tayo titigil. Anyway, ang doon lang muna muli ako sa Target Achilles and we have the real South Pride production. Ako'y okay, nagpapasalamat sa so, walang sawa niyo pag-suporta kayo. Mag-iingat, keep safe, God bless at saludo po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po.